Magandang araw mga ka-journey. Once again, this is Florence Journey Official. Meron po tayong 5 bisugo na malalaki. So, ang gagawin ko po dito is adobo na lang kasi hindi siya fresh. Frozen siya, galing siya sa Asian store. So, ngayon, mag-start na po tayo. Maghiwa na po tayo ng sangka. Tanggalin po natin ito kasi matigas ito. Tapos ito kalahati lang kasi napakalaki naman pag ubusin na. Tapos meron tayo ng dahon ng sibuyas. Pailalim natin para sumabang. So mahahaba lang siya. Ayan. Pwede na yung paghalo-haloin kasi halo-halo ko yan tapos papailalim ko. I-mix ko siya sa fish. Lagi kasing barbecue, kailangan mag-balance. Kahapon ako na pinakbet. Pero hindi ko na ipinost kasi maraming din akong nilutong pinakbet. Ayan, ganyan lang siya kalalaki kasi sa adobo naman yan. Okay, tapos itong isang sili, hiwain natin. Isa lang. Hatiin lang natin. Baka umanghang. Tapos, i-mix na natin ito dito. Dito tayo magluluto sa kaserola. So, ito yung fish natin. Ayan, malalaking bisugo. Ayan. So, ilagay na natin siya dito. Wala pa itong asin. So, lahat po ng sangkap, ilagay na natin siya. Ayan yung giniwa natin. Kahit adobo, linagyan ko siya ng iba-ibang sangkap kasi iba pag fish, malansa. Kailangan pampatanggal lansa yung mga ingredients. So, ayan. Dito na yung fish. Ayan. Ilagay na natin yung 5 na fish. So maglagay din po tayo ng konting asin. Pambalance lang siya. Kasi maglalagay tayo ng toyo para maging adobo siya. Ito yung dark sauce natin. Okay na yan. Para hindi siya dumikit, maglalagay tayo ng oil. At ito rin ang suka. Yung white vinegar.
Tapos, dagdagan natin ng pamilya. So, ayan, maglagay din po tayo ng konting magic sarap. Okay na yan. So, ito po imimix natin. So, since naglinis naman ako ng kamay, tsaka wala akong kuko, wash na ako ng aking hands. I-ano na natin to, ihahalo. Ang iba hindi nilalagay lang to sa ibabaw ang sangkap, hindi hinahalo. Mas masarap yung hinahalo kasi mamimix talaga yung ano. So, isa-isahin mong papalangan yun sa ano, sa ingredients. Yan. Oh. Para mix talaga, lalong-lalo na yung ano, yung ating ano, yung mga ingredients, tapos yung pampalasa. So, at this time po, yun, nahalo na natin. Laki nito. Pailalim na lang natin itong malaki para sure na sure tayo. Naghain na ako kasi kakain na tayo. Samahan niyo po ako mga ka-journey. Magla-lunch na tayo. So, si ka-journey Dante nag-ano pa siya. Nag-over. Tinawagan ko na siya para mag-lunch muna. So, napakasarap po ang ating nalutong bisugo na adobo. Ito yung masarap na naisip kong luto para sa kanya kasi hindi siya masyadong fresh kasi naka-frozen. Frozen po siya. Kaya sabi ko, mas masarap adobo. Nawala yung lansa niya kasi minix ko yung vinegar, tapos yung toyo, tapos ibang ingredients. So ito po, kakain na tayo. So shout out nga pala sa aming mga subscriber, sa mga viewers, followers. Thank you so much. Shout out din kay Matipo dyan sa Bukana Vloggers at ang aming idol na si Japper Sniper. Sa lahat po ng Bukana Vloggers, si John Riot, si
Master James, si Ka Igor. So, shout out po sa inyong lahat. Vlogger sa buong mundo. Ganon din po kay Kuya Val Santos Matubang at kay Rob, Kalingap Rob. So, lagi din po akong nanonood sa inyong mga channel, sa inyong mga vlog, sa mga pagtulong, lahat po ng vlogs nyo. At binigyan nga ako ni FB ng top fan sa inyong mga pinapalabas na vlogs, kasi yan ang unang-unang lumalabas sa akin channel, yung Kalingap Rob, special. So maraming salamat po, and kain na po tayo. Bye-bye!